magluto kami ng pork apretada. So, sundan natin ating mga ingredients at kung paano siya lulutuin. Diba? So, kasi Manuel, dali na. Sundan mo kami sa amon pagluto, subong nga aga. Ito po, magigisa na po tayo ng ating bawang at saka sibuyas. Unahin po natin yung bawang. Antayin na natin na magiging golden brown. At saka lalagay natin yung sibuyas. Mga kabaryo, sibuyas na puti po to yung gamit natin. Pwede rin po yung sibuyas na pula. Ayan lang. Tapos lalagyan na po natin yung ating karning baboy. Itada po yung ating luto ngayon. Yun lang po. Maglalagay po tayo ng patis at saka asin. Kinalagyan po natin ng patis at saka asin kaagad para manuotay yung lasa po sa karne. Takpan po natin ito hanggang sa lumambot. Mamaya magdadagdag po tayo ng tubig po dito ay medyo patuyo na po. Antayin lang po natin lumambot yung ating karne. Po natin yung ating pineapple juice para lalong sumarap. So, nilagay na po natin yung pineapple juice bago lang. And then, yung next po natin ilalagay ay green peas. Para manamit ang aton pagluto. Pamintang dulo. Carrots at saka patata. Ilagay po tayo ng magic sarap ng palasa. Sinusuning po natin.
natin siya hanggang siya ay lumapot. Ayan. Isa lumapot lang po siya para hindi siya dumikit. Ano ko mo siya? Hintayin po natin na lumapot yung ating sabaw.